Ayan o. Mga Jack Russell ano? Oo, mga Jack Russell. Puro pang-out nila Sir Juar. Ayan sila Sir Juar. Pakita mo sila. Pwede nyo silang, pwede nyo silang kontakin. Pagka gusto nyo, dito lang ito sa Puso Radio. Anong barangay ito? Bunapal. Ano na sila? First hit na nila. Waiting na lang ng second hit. Yung mga gustong mag-umpisa dyan na PCCI registered pa sila. Hindi ka na mag-aalaga. Ano na lang, waiting ka na lang sa breeding. Ano? Naganda. Lapit mo pa. Puro babae lang. Puro babae? Oh. Puro babae. Puro babae. Anong tawag ito? Jack Russell. Oh, ayan o. Jack Russell na rough coat. Ano, puro fluffy. Malalong panahon na. Nasa ilang taon na ito. Mag-10 months sila. Oh, mag-10 months na pala o. Panalo na. Sa presyo, lagay na lang natin yung Facebook nila, sir. Ayan o, sila sir. Sila na magpa-price down. Pero mababa lang, ano sir? Oh, pero ito na. Pwede ko sabihin. Nego pa. 15K. Nego pa. May bawas pa yan, sigurado. Ayan o. Maganda. Ito yung yung hospital. Ito sir, babae lalaki ba? Ilang taon na? Magto 2 years pa lang yan. Magto 2 years pa lang. Ayan na, babae. Magto 2 years pa lang. Okay, lapit mo para makita nila. Pang-out din to, babae. Ilang beses na siya nanganak, sir? 1. 5 yung anak. Oh, isang beses pa lang nanganak. 5 yung anak. Female. Oh, baka may naghahanap dyan na beagle. Oh, ready to breed na rin to. Malapit na rin siguro to. Actually, na-stud na yan. Hindi ko lang alam kung nakakuha. Oh, ayun. Pang-out ni sir. Stud na. So, ibig sabihin, pag-swertihan na lang. Mating na pala to. Oh. Paano pag buntis yan? Hindi ko na alam paano yan. Ayan. Sir, yung husky. Diretso lang, roll lang. Ayan o, husky. Ano to sir? Ilang taon na? 1 year mahigit yan. 1 year? 1 year mahigit. 4 months ganon. 1 year ang 4 Wala months. pang 2 taon yan. May papel din yung PCCI registered. Oh, ayan o. May papel. Malapit nang mag-hit. PCCI registered din. Ayan, napakaganda siya oh. Medyo ano yung flat na niya. Nagpipig na siya. Nag-shed siya. Shading siya, ganyan talaga pagka ano. Pag sa mga husky talaga. Shading. Ayan, baka may gustong mag-breed dyan. Mabait yan. Ilang beses na nanganak din. Hindi pa pinakastaan. Hindi pa. Oh, ayan o, hindi pa napaistadan. Sure, hindi na napaistadan. Yung suso, wala kang makikita ng ano dyan. Positive, hindi pa nanganganak. CCCI registered, couple color. Gusto mo mag-grade. Ang pwede ba nito? Ito yung Ano magsasalita pa? Ano magsasalita pa? Ito, umamay tayo kasi ano ito sir? 3 weeks. Jack Russell. Ito yung nanay nila. ayan o, 3 weeks. Jack Russell. Ito yung nanay o. Out din yan, pang-out. PCCI registered. Nakapasis na. PCCI registered sila lahat. Ayan, lapit natin. Huwag lang natin ano, ayan. Jack Russell. Smooth coat ang tawag dito. No? Smooth coat. Oh, smooth coat. Yung sa kanina, rough coat yun. Rough coat. Ayan o. Oh, pag gusto niyo naman ng mga puppy na kayo ang magpapalaki, kaya ang out dito sir. Pag ito, mga ina-out ko yan pagka 2 months ka na. Oh, mga 2 months na. So, ano pa lang to, ilang weeks na sir? Parang 3 weeks. Oh, 3 weeks. Isang buwan na mahigit na lang ang aantayin mo. Ganda yung ano ito. Big bone. Ano, ganda oh. Gaganda, pati markings nila, ang ganda oh. Ayan yung nanay. Legit yan, sir. Mga boss na talagang Jack Russell. Ito yung nanay. Oh, bait oh. Oh. Hindi siya aggressive. Ganda yung ano. Hindi siya aggressive. Kaya ibig sabihin, pwedeng mamana to.
ng mga puppies. Ayan, nahawakan ko. First time ko na, hinawakan. First time lang niya ako makita. Ayan, namamana. Yung genes, yung pagiging mabait ng dam. Ayan. Ito yung tatay ko. Yung tatay, pakita natin. Daming aso pa, marami pa. Video mo, par. Video mo. Para makita. Lapit ka. Ayan. Yung tatay niya. Tatay. Yung tatay, ganda. Dami yung... Mabait din yung tatay. Ibig sabihin, pati yung mga tatay, mabait. Ang dami. Ano yung mga... Ang Itong rough foot. yun yung nanay yung Pan out din. Rough foot. Nadia Russell. Ito yung nanay ng mga tapis na 9 months. Ito. Ibon. With PCC na siya. Isang beses lang din nanganak. Sila, hindi. iiwan ko na ito. Anong line nito? Pag yan, import. Oh! Thailand import. Baka may gustong magpa-stud dyan, mga boss. Anong pangalan nito, sir? Samsung. Ay, kilala ko na. Ginagamit, ay yung ano nito. Sir Marvick. Yung tropa din. Yung si Samsung. Alit. Grabe, sample para makita nila kung wala ba kayong sito dito, sir? Sito. Kinalbo lang kasi ni sir to, pero import, direct Thailand. Kontakin nyo lang si sir kung gusto mo mag-test sa kanya. Ipakita mo sa kanya. Ayan. Tapos, ilagay natin yung Facebook niya ulit. Ayan. May, dito lang siya kalito. Ganito lang ulit. Para makita nyo po. Dito po. Direct Thailand import. Guys, ayan o. Dali Kasing laki na siya. Ayaw nyo ito, pero tignan nyo. Yan o, pasize niya lang po. Yung battle. Sobrang liit. Kinalbo lang ni sir, pero tumutubo na siya. Yan, baka gusto nyong mag-upgrade ng Pomeranian nyo. Direct import. Guys, yan. Ganda. Ganda sila. Yan yung yung future na stud ko, yung yung coordinator. Daling kaya nito, yung stud ni Gilbert, kay Sir Tom. Future stud din. Ayan, future stud din to. Business niya din, papel. Dito lang ako tapos sa audio. Kila sir. Ito lang makikita nito. Ayan. PCCI registered for sure. Ayan, gaganda. Out. Okay, stud. Ayan, dami. Yung nanay, oh. Ito yung nanay nung Ay, yung Corgi pala. Saan? Yan, oh. yung nanay. May papel, sir. Dahil ang din yung Vietnam. Direct import. Yan. Yung papis, pakita natin. Dito lang to, sa pasunod nyo. Pero sigurado. Puro quality. Dito ka mahalan. Pabulong na lang ng presyo mamaya, sir. Ayan. Yung mga papis. Naliguan. Ay, yung tatay, sir. Hindi, Korean lang. Korean siya. Korean lang.
Ayan o, Korea line, tsaka Thailand. Ay, Vietnam, tsaka Korean. Saan pa kayo? Ito yung labas, oh. Dito lang to sa Puso Review, guys. Huwag din nyo na kailangan pumunta ng malalayong lugar. Yung mga taga-Pangasinan dyan, kalapit ba yan? Ayun, oh, gaganda. Ayoko lang hawakan kasi hindi pa ako nakapag-sanitize. Ayan. Nilapit mo kung gaano kaganda yung katawan, pre. Ayan. Starting price, magkano, sir? Para marinig nila. 70 yung female. 70. Nego. 60, oo. 65 yung male. 70. Female. Yung female. Yung male, 70. 65. Ay, 65. Nego pa yung presyo. Oh, 10 kayo. Pero, kay sir, ano nyo lang yan, sistokin nyo lang. Baka sakaling makabawas kayo ng konti. Di ba? Oh, pang-out din to ni sir, ano? Oo, lalaki yan. Lalaki, oh. Baka gusto nyo rin. Nagkit din yung yan eh. Ganda din, oh. Ano yata siya sa shampoo na ano. Ayun, ulitin natin yung bandang video ulit doon ha, para makita nila ulit ng malapitan yung mga pang-out ni sir doon. Ilang months na yun sir? 9 ano? 9 months ano? Ito. Jack Russell na rough coat. Ayun. Ito yung kanina na puro pang-out ni sir. Ayan. Apat na female. Lahat registered. Pakita ko lang po ulit sa video para makita nyo po. Ayan. Ito naman yung female na PCCI registered. Once lang nanganak. 5 yung puppies. Lapit ko lang din ulit yung husky na pang-out nila sir. PCCI registered, coppered, female sa mga gustong mag-umpisa. Hindi pa napa-stud. Ayan. Pakita po natin lahat para klaro. Ito din yung pang-out ni sir, yung nanay. Magandang pang-umpisa. Tatay ng mga puppies na Jack Russell, smooth coat. Ayun, si Samson. Yung Thailand import. Yung Thailand import. Ito naman yung mga puppies na Jack Russell smooth coat. Ayan, open for reservation ng mga yan, guys. Dito lang to sa Puso Review, Pangasinan. Iuulit ko lang po yung video natin para makita nyo po ng klaro. Ayan. Ito yung stud ko sir na corgi oh. Ay, oo. Stud din pala ng corgi. Anong line na ulit? Korea. PCCI registered ka. Ayan. Hindi, naging sa breeder din talaga. Import from Korea. Mga gustong mag-upgrade dyan. Ayan, oh. Dito lang to sa Puso Review. Sir, ano yung number nyo? Baka sakaling pwede ka nilang makontak. 0970-8153-317. Ayun, para klaro, isa pa, sir. 0970-8153-317. Ayun. Oh, so, hanggang dito na lang yung ating video. Pinakita ko lang po yung pang-out nila, sir. Tsaka yung pang-stud nila. Meron silang Thailand import na Pomeranian. Meron din silang import ng corgi. Yung mga pang-out nila na husky. Nandito na. So, ano pang hinihintay nyo? Dito lang to sa Puso Review, guys. Sa mga taga dito lang. Oh, ayan. Dito yan. Nila, sir. Ayan yung kanilang location. Napagaganda ng kanilang kennel. So, kennel nyo yan. Kennel nyo po yun. Kennel name. Oh, kennel name. Para makita nyo po. Register na siya dito. Ayan. Ayan yung kanilang kennel name. Legit po yun. Yan guys, legit na legit sila.
Shooter, nandito rin pala. Hindi rin natin napapakilala. Si Marvic ng Pusurubio. Yan, taga rito siya. Sa Mangaldan din. Itong kasama ko na to, kung hindi nyo po na itatanong, shooter din po yan. Yan po din yung madalas ko rin kasama. Yan. So yun, hanggang dito na lang po yung aming video. Pinakita ko lang po lahat. Ayan o, napakalinis ng area ni sir. Pakita natin, napakalinis dito. Ayan. Saan ka pa? Yung corgi nila. Malawak. Exercise na exercise siya dito. Laki ng bakuran niya. Yun. Thank you, thank you.